Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Binu. Taong 1943, probinsya ng Quezon. Bawat alamat, may pinagmulang istorya. At bawat istorya, merong pinagmulang katotohanan. Mga katagang hindi malilimutan ni Binong sa namayapa niyang ama. Anya, ang pagkawala nito ang nag-udyok sa kanyang mapabilang sa mga sundalo na walang sawang nakikipaglaban para sa inang bayan. Sa loob ng ilang taong pagkupkup ng mga Hapon, marami na siyang nakitang pangyayaring tumatak na sa kanyang isip at kaluluwa. Mga kaibigang namatay habang nakikipaglaban, kasama niya, at ang mga karumal-dumal na pagkitil ng mga dayuhan sa mga taong wala namang kinalaman sa digmaan. Dahil sa mga ganoong kaganapan, mas lalong tumindi ang kanyang pagmamalabis na ipaghigante ang kapwa Pilipino. Dehado man sa armamentong dala ng kanilang kalaban, matapang nilang kinaharap ang mga ito. Habang tumatagal, lumalalim ang kaalaman nila pagdating sa digmaan, kaya hindi na sila gaanong nagkakamali sa kanilang mga desisyon. Kalaunan, dahil sa walang habas na pagpapaula ng bomba sa kamay nilaan, nahiwalay sila sa pangunahing pangkat. Ang pangyayaring yan, ang mas nag-udyok sa kanila na gumawa ng mga sakripisyo. Sa loob lamang ng ilang araw, nabawasan ng malaking bilang ang kanilang pangkat. Ayon kay Binong, na sa mga sandaling yan, hindi na niya naisip na makakaligtas pa siya. Isipin ninyo, nasa gitna sila noon ng digmaan, kaya kahit saan sila tumakbo, merong mga kalaban. Milya-milya rin ang layo nila sa kanilang mga kasama, kaya para makausad, gabi nila isinasagawa ang pagtakas. Ang problema lang, lingid sa kaalaman noon ni Binong, aksidente niya palang naimulat noon ang kanyang ikatlong mata. Isang gabi nagulat na lamang siya nang tumambad sa kanya ang napakaraming mga kaluluwa na nakatayo sa buong paligid. Bagaman hindi gumagalaw ang mga nilalang na yan, pansin na pansin niya ang pagtingala ng bawat isa sa mga ito na para bang may hinihintay yung magpakita sa kalangitan. Noong una, hindi niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin, pero sa katagalan, unti-unti na niyang nasisilayan ang iilan sa mga kaluluwang may nakakapangilabot na itsura. Hindi lang yun, nakakita na rin siya ng mga gumagalang nilalang na pinagpipistahan ng mga kaluluwa. Ayon kay Binong, na sa kasagsagan ng digmaan, hindi kalaban ang dapat katakutan, bagkus ang mga engkantong may kapangyarihang pumatay ng mga buhay. Narinig niyo na ba ang engkantong tinatawag na agabuga? Malamang siguro hindi pa. Di na yun nakakapagtaka dahil ang malimit na nakakaalam ng tungkol dito ay ang mga ermetanyo sa bundok. Sila kasi ang madalas na nakakaharap ng mga ito. Sa kadahilan ng sagubat, normal na lamang ang pagkakaroon ng mga gumagalang kaluluwa. Yon ang pangunahing pagkain ng mga agabuga, kaya kung saan maraming kaluluwa, naroroon din ang mga ito. Paglalarawan ni Binong sa mga nilalang na yan, may 4 itong paa na gawa sa mga nabubulok na tipak ng kahoy. Parang ibon din ang katawan nito at nababalot yon ng mahabang itim na balahibo. Meron ding tuka ang nilalang na yan na ginagamit nila pang higop sa mga kaluluwa. May namumula rin itong mga mata at madalas yun kung humuni. Parang sa uwak din ang tunog na nagagawa ng mga ito, kaya sa mga taong nakapikit pa ang ikatlong mga mata, aakalain nilang isa lang yung normal na ibon. Ang hindi nila alam, agabuga na pala ang umaaligid. Dagdag pa ni Binong na walang kapangyarihan ng mga nilalang na yon na pumatay ng mga inosente. Pero ibang usapan na sa mga taong may gising na diwang hiwaga.
Ang pinakaayaw kasi noon ng mga agabuga ay yung pakiramdam na pinagmamasdan sila. Dahil dito, walang kaide-ideya itong si Binong na tinitiktikan na rin pala sila ng mga nilalang na yon. Dumaan pa ang mga gabi. Napansin niyang dumarami ang mga nilalang na umaaligid sa kanila. Dahil dito, hindi niya may pagkakailang makailang beses na niyang nasaksihan ang panginginain ng mga ito. Anya, sa dulong parte ng tuka ng agabuga, merong mga maliliit na galamay na kulay puti. Kusa itong humahaba kapag may nakikita silang kaluluwa na siya namang ginagamit nila para mapigilan ang paglayo nito. Sa sandali ring dumikit na ang mga galamay na yon, doon na magsisimula ang pagtarak ng kanilang mga tuka bago yun tuluyang mahigop. Saglitan lang din kung gawin nila ito, kaya sa loob ng maikling oras, halos hindi na mabilang ang kanilang mga nakakain. Pagtatapat pa ni Binong na, magmula noong makita niya ang mga nilalang na yon, tila bang nawala na ang kanyang atensyon sa giyera. Hindi nagtagal, nang mapadpad na sila sa kanilang pangkat, mas lalong dumami ang mga nilalang na nakikita niyang lumalabas gabi-gabi. Hindi na rin kaluluwa ang kinakain ng mga ito, bagkus ay maging ang mga kasamahan nila na nagbabantay tuwing gabi. Sa kakatanong noon ni Binong ukol dito, nalaman niyang ang mga nawawala ay katulad din niyang nakakakita ng mga kaluluwa. Gustuhin man niyang hanapin ng mga ito, di siya pinayagan ng mga opisyal buhat sa nangyayaring digmaan. Ang nais ng mga ito, ituloy ang kanilang operasyon sa kabila ng mga kasamahan nilang nawawala na lang bigla. Nang marinig naman ni Binong ang tungkol dito, isang bagay na lamang ang naisip niya at yun ay walang iba kundi ang tumakas. Taliwas man yun sa sinumpaan niyang tungkulin, alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan din niyang iligtas ang kanyang buhay. Para naman magawa ito, sinigurado niyang walang makakaalam ng kanyang plano. Maaari kasi siyang paslangin ng kanyang mga kasama sa sandaling malaman nito ang kataksilan niya. Pagpatak naman ng gabi ng ikalawang araw, sumabay si Binong sa mga tropang naatasang magbantay ng kampo. Mula 9:00 hanggang 1:00 ng madaling araw, walang sawa silang nag-ikot. Nang masipat na niya ang lugar na kanyang dadaanan, hindi na siya nagdalawang isip na tutukan ng armas ang kanyang mga kasama. Bago rin niya nilisan ng mga ito, sinigurado niyang mahigpit ang taling ipinanggapos niya upang hindi yun agarang makahingi ng tulong. Matapos nun, matagumpay siyang nakalayo sa grupong kinabibilangan niya. Sa kanyang pagtakas, lahat ng pagkakakilanlan niya bilang kasapi ng militar, kinalas niya sa kanyang katawan. Ilang araw pa ang dumaan, nabalitaan na lamang niya ang pagbagsak ng grupong yon. Mabuti na lang, dumating ang mga Amerikano, kaya nagkaroon ng laban ang mga ito. Sa loob ng humigit sa 9 na buwan, nagtago siya sa mga kabundukan. Gabi-gabi maigi niyang pinagmamasdan ang buong paligid sa takot na baka may nakasunod na agabuga sa kanya. Awa naman ng Diyos, hindi yun nangyari. Meron naman siyang nakikitang ganoong nilalang, pero malayong malayo ang bilang ng mga ito kumpara sa sentro ng labanan. Hindi naglaon, matapos ang ikalawang digmaan, unti-unti na ring bumalik sa normal ang mga kaganapan. Si Binong naman noon, umuwi na ng Batangas para magpahinga sa lugar ng kanyang pamilya. Pagdating niya roon, inakala ng mga kakilala niya na isa na siyang veteranong sundalo. Upang hindi naman maghinala ang mga ito, tinanggap niya ang ganoong titulo. Subalit habang tumatagal, maraming tao na ang nakakakilala sa kanya, kaya nagdesisyon siyang lumipat ng tahanan. Dala ng pagmamalabis na makalayo, napadpad siya sa isa sa mga paanan ng bundok sa lugar na probinsya ng Quezon. Mula roon naramdaman niya ang panibagong buhay na matagal na niyang inaasam.
malapit sa bundok kung saan siya nakatira. Nakatirik ang isang baryo na binubuo lamang ng maliit na komunidad. Payak din ang pamumuhay sa lugar, pero lahat ng taong naninirahan doon masaya at magkakakilala. Minsan nga, kapag pumupunta siya rito para magbenta ng gulay, ramdam niya ang suporta ng mga ito sa kanyang hanap buhay. Isa rin sa ikinatutuwa niya ay yung hindi pambabarat ng mga ito sa kanyang mga dalang paninda. Marahil ay nauunawaan ng mga taga roon kung gaano kahirap makagawa ng mga ganoong produkto. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, hindi rin pala magtatagal ang ganoon niyang sitwasyon sa kadahilan ng bago magtapos ang huling araw ng Oktubre, meron siyang nakitang isang matandang lalaking bumaba ng bundok malapit sa kanyang pamamahay. Akala niya dediretso ito patungo sa baryo, pero nang masipat siya ng matanda, agad nitong tinahak ang daan papalapit sa kinaroroonan niya. Pagharap nilang dalawa, nagmakaawa yun sa kanya na kung maaari, manuluyan yun sa bahay niya ng 5 araw. Dagdag pa ng matanda na wala na siyang pagpipilian, kaya nagbabakasakali siyang pagbibigyan nito ang kanyang mga kahilingan. Nang marinig naman yun ni Bino, mula ulo hanggang paa, sinipat niya ng maigay ang matanda. Bago niya rin yun payagang tumuloy, siniyasat niya ang mga dala nito upang masigurong hindi yun nagtatago ng armas. Dahil dito, agad namang ibinigay ng matanda ang lahat ng dala nito. Sa kabuuan, 2 bayong at isang maliit na lagayan ang kanyang nakuha. Ayon kay Binong, may mga daladalang patalimang matandang yon, pero hindi ito gaanong matalas. Sa tingin niya, matagal na itong hindi naahasa, kaya ganoon ang naging estado nito. Nang mailayo niya na yon sa matanda, agad naman niya yung pinapasok sa loob para bigyan ng pagkain at maiinom. Kinausap niya rin ito ukol sa kung ano ang pangalan nito, saan yun nanggaling, at bakit napadpad ito sa probinsya ng Quezon. Inaasahan din niyang sasagutin ito lahat ng matanda bilang pagpapakita ng respeto nito sa kanya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman ito nagdalawang isip na maglahad ng detalye. Ayon sa matanda, Alfonso ang pangalan niya at dati siyang sepulturero sa isang malaking sementeryo sa Kamaynilaan. Dagdag pa nito na naging maayos naman doon ang buhay niya, pero nung naipasa sa kanya ng tatay niya ang karunungang tanga nito, doon na dahan-dahang nagbago ang estado ng kanyang buhay. Mas lalo rin siyang nalagay noon sa alanganin dahil sa mga nilalang na walang sawang nakikipaglaro sa kanya. Hindi lang yun, unti-unti na rin siyang nakakita ng mga agabuga hanggang sa kalaunay na puno na nito ang sementeryong pinamamahayan niya sa matagal ng panahon. Sinubukan niya ring ipaglaban ang kanyang lugar, ngunit dahil sa dami ng mga ito, wala siyang tsansang manalo. Imbis na magmatigas at patuloy na kaharapin ng ganoong panganib, nagdesisyon na siyang umalis sa lugar na yon. Nalaman niya kasing hindi niya ito mapipigilan dahil sa sandaling nakakain ng kaluluwa ang agabuga, nanganganak ito ng 2 hanggang 5 supling. Mariin din itong inilahad. Di hamak na mas nauna siya kay Binong sa lugar na yon. Kaya lang naman hindi siya nito napansin ay dahil sa nakatira yon sa isang tagong kuweba. Napilitan lang din yung lumabas, buhat sa naramdaman nito ang bahid ng presensya ng mga nilalang na iniiwasan niya. Naniniwala rin si Alfonso na kagaya niya nagtatangan din ng lihim na karunungan itong si Binong. Hindi kasi siya makakakita ng ganoong uri ng nilalang kung nataong isa lang siyang pangkaraniwang tao. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ibahagi rin ang kanyang parte. Sa halip na pagtuunan ng sikreto ang matanda, pinili niyang magpakatotoo sa kadahilan ng magkahalintulad lang naman sila ng pinagdaanan. Nang marinig naman ito ang kanyang karanasan, agad namang nakiusap ang matanda na kung maaari magtulungan silang dalawa. Dagdag pa nito na
Ang pagtatago niya sa lugar na yon ay hindi nakatuon o bunga ng matinding takot sa mga nilalang na yon. Bagkus kaya siya roon nagkukubli ay dahil sa alam niyang hinahanap sila ng mga ito. Ayon pa rito, may nasagap siyang balita ukol sa pagpatay ng mga agabuga sa mga taong mulat na ang ikatlong mata at diwang hiwaga. Bagaman wala siyang nakikitang malalim na dahilan, naniniwala siyang hinahanap na rin sila ng mga ito. Base rin sa mga nakalap nitong ulat, kalimitan sa mga nawawalang tao, napapabalitang nakakita ng nilalang na may kahawig sa mga agabuga. Marahil ay yon ang naging rason para tugisin sila ng mga ito. Nabanggit din ni Tandang Alfonso ang maaaring mga sagot kung bakit sila ginagambala ng mga nilalang na yon. Mataas ang tsansa na kaya nila tayo inuubos ay dahil sa kagustuhan nilang maitago ang kanilang pag-iral. Maliban sa ganyang dahilan, wala na akong nakikitang iba na maaaring pagkuhanan nila ng galit laban sa atin. Kung hindi tayo magtutulungan, tsak matutulad lang tayo sa mga nauna nilang biktima. Alam mo, Buning, gamit ang karunungan ko at lakas mo, naniniwala akong malalagpasan natin ito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, di siya tumutol sa nais nitong mangyari. Sa halip sinuportahan niya ito kahit wala siyang kaide-ideya sa mga paparating na unos. Sa pagsapit naman ng gabi, matapos nilang tumungo sa bayan para mamili ng mga pangangailangan, nagsimula na silang makakita ng iilan sa mga nilalang. Pagpatak ng dapit hapon, napuno na ng mga ito ang baryo. Bawat isa sa mga nilalang naging abala sa paghabol sa mga ligaw na kaluluwa. Ayon sa kanya, mula sa bahay niya tanaw na tanaw nila ang kasalukuyang nangyayari sa lugar na yon. Dahil sa hindi yun nakikita ng karamihan, malaya sila roong nakakakain. Sa sobrang dami din ng mga ito, halos mapuno na nito ang baryo. Ikinabahala naman yun ni Buning, lalo pat ilang kilometro na lang ang distansya ng mga nilalang sa kanila. Kung siya nga lang noon ang masusunod, sa mga sandaling yun mas gugustuhin niyang lumayas na roon. Kaso lang, ayon kay Tandang Alfonso, mas palalalain niya lang ang sitwasyon kung ganun nga ang gagawin niya. Ano nito, sa kakatakbo at kakatakbo niya, makakalimutan na niyang lumaban. Dagdag pa nito na, may kahinaan din ng mga ganoong uri ng nilalang, kaya sa sandaling matuklasan na nila ito, yun na ang magiging hudyat ng kanilang pagkapanalo. Dumaan ang araw na yon, wala namang nangyaring kakaiba sa bahay niya. Ang mga agabuga, nakalapit lang ng bahagya sa may bandang palayan, pero hindi na yon nakausad pa dahil sa pagsapit ng bukang liwayway. Nang mapagtanto naman nilang wala ng bakas ang mga ito, dali-dali naman silang pumanhik sa baryo para magtanong sa mga albularyong naninirahan doon. Ngunit sa kasamaang palad, wala silang nakitang malalapitan nila ng tulong dahil karamihan umano sa mga albularyong nakatira roon, kagabi pa umalis. Walang nakapagsabi kung saan yun pumunta dahil sa biglaan at mabilisan itong paglisan sa mga bahay nila. Ang mas nakakapagtaka pa, nung naglakad yun papalayo, parang wala itong kakilala. Ilang beses kasi yung tinawag ng mga kapitbahay nito pero parang wala itong narinig. Napansin din nilang tuwid na tuwid ang paglalakad ng mga taong yon na parabang wala ito sa kanilang mga wisyo. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga nakita, pinili nilang hayaan na lamang ang mga ito. Nang marinig naman nila Binong ang tungkol sa bagay na yon, wala silang nagawa kundi bumalik sa kanilang tahanan. Sa kasagsaga ng kanilang paglalakad papalabas ng baryo, may nakasalubong silang isang lalaking nasa edad 50 na. Kilalang kilala yon ni Binong dahil kagaya niya, manininda rin yon ng gulay. Pagsilay naman ito sa kanya, hindi naman ito nag-alangang maglahad ng mga bagay na kanya namang ikinagulat.
Ayon sa kanyang kakilala, nakasilay siya ng mga nilalang na umaaligid sa kanilang lugar noong nagdaang gabi. Sinubukan itong pigilan ng 2 albularyo, pero maging ang mga ito man, hindi nanalo. Nabanggit din ito sa kanila na yung mga taong nakita ng mga kababaryo niya noong gabi, hindi na yon ang kanilang mga kakilala. Nang marinig naman nila Binong ang tungkol sa sinabi nito, hindi naman sila nagdalawang isip na isama ang kaibigan niya. Alam kasi nilang nasa bingit na rin ang kamatayan ng buhay nito, buhat sa mga bagay na kanyang nasilayan. Siyempre, para naman makumbinsi ang kakilala niya, ipinaliwanag niya roon ang lahat. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maunawaan naman itong mga pangyayari, hindi na rin yun nagdalawang isip na sumama. Para naman hindi madamay ang kanyang pamilya, inihabilin niya muna ito sa pamamahay ng kanilang mga magulang. Matapos nun, direkta na silang tumungo sa tahanan ni Binong para maghanda. Ginugol nila ang kabuuan ng kanilang oras sa pagtatanim ng mga pangontra sa paniniwalang may isa sa mga ito ang tatalab sa mga nilalang. Kinahapunan, nang magawa na nila ang lahat ng yon, agad naman silang pumasok sa loob para doon pagmasdan ng pagsiahon ng mga ito. Maya-maya pa, unti-unti nang dumilim ang buong paligid. Nagsimula na ring umalulong ang mga aso sa baryo at pagkalubog ng araw, nakita nila ang iilang grupo ng mga agabuga na umahon sa palayan. Dahan-dahan itong umusad patungo sa kinaroroonan ng bahay ni Binong hanggang sa tumapat na ang mga ito sa entradang pinto ng bakuran. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, bahagya naman siyang natigilan nang mapansin niyang nawala ang kasama nila. Hinanap niya pa yon sa may bandang kusina pero hindi niya na yon nakita. Pagbalik naman niya sa sala kung saan naroon ang matanda, bigla naman siyang napahinto nang masipat niya ang paa nito na dumaan sa bintana. Alam ni Binong na hindi yon sinadya ng matanda, kaya dali-dali naman siyang sumilip sa siwang ng bahay. Pagsipat naman niya sa loob, doon bumungad sa kanya si Tandang Alfonso na nakaluhod sa harap ng kaibigan niya. Sinubukan pang magmakaawa ng matandang yon pero hindi ito umubra. Sa halip di na patakasin ito, pinagtatadyakan pa yon ng lalaki hanggang sa malupasay na yon sa lupa. Sinabing manahimik ka. Mas masasaktan ka lang, tanda, kung ipagpipilitan mo mga gusto mong mangyari. Kasabay ng pagwika nito, ay ang pag-utos naman ito sa mga nilalang na palibutan ang bahay niya. Nang masipat naman yun ni Binong, hindi na rin siya nagdalawang isip na tumungo sa isang sikretong lagusan na nasa gilid na parte ng kanyang tahanan. Inaasahan na kasi niyang may mangyayaring ganon, kaya nung itinayo niya ang kubo, nilagyan niya ito ng mga daan na pwedeng matakasan na siya lang ang nakakaalam. Paglabas naman niya ng bahay, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungong bundok. Mabilis at tahimik ang kanyang pagkilos hanggang sa narating na niya ang itaas na parte nito. Mula sa lugar na yan, nakita niya itong si Tandang Alfonso na dahan-dahan ang nilalapitan ng mga nilalang. Pagsigaw naman ito, agad namang pumasok sa bunganga ng matanda ang mahabang tuka ng agabuga. Ilang segundo pa ang lumipas nang mahigop na ng nilalang na yon ang kaluluwa nito. Kitang-kita niya ang mabilis na pamumutla ng bangkay. Paghugot naman ng nilalang ng mahaba nitong tuka, bigla namang humandusay ang walang buhay na katawan ni Tandang Alfonso. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na niya napigilan pang kumaripas ng takbo. Dala naman ang ingay na kanyang nalikha buhat sa matinding takot na naramdaman niya, mabilis siyang natunugan ng mga nilalang. Sa loob ng ilang oras, walang patid siya nitong hinabol hanggang sa maligaw na niya ang mga ito sa pamamagitan ng pagsuot niya sa isang malaking uka na natagpuan niya sa paanan ng bundok, 3 milya ang layo mula sa kanyang bahay. Ayon kay Binong,
May ahas na naninirahan sa lugar na yon, pero hindi niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin. Hindi rin niya maipagkakaila ang malalakas na yapak ng mga ito na halos ilang metro lang ang layo mula sa kanya. Dagdag pa niya na buong gabing nagpapaikot-ikot ang mga nilalang sa lugar na para bang nararamdaman nito ang kanyang presensya. Dahil dito, iniwasan niyang lumabas ng uka nang hindi pa sumisikat ang araw. Alam niya kasing nasa paligid lang ang mga ito at anumang oras maaari siya nitong matagpuan. Kinaumagahan, pagputok naman ng bukang liwayway, tsaka pa lamang umahon doon si Binong. Yung sawang nakasabayan niya, kinain niya ng hilaw habang naghihintay ng umaga. Wala na rin kasi siyang pagpipilian, gawa ng bukod sa pagod na siya, di rin niya maipagkakaila ang matinding gutom na nararamdaman niya. Sa loob ng isang araw na paglalakad, napadpad siya sa isang malaking baryo malapit sa bundok. Pagpasok naman niya sa lugar na yon, agad naman siyang humingi ng tulong sa mga taong kanyang nakakasalubong. Yung iba, napagkakamala na siyang baliw, kaya di pa man siya nakakapagtanong, iniiwasan na siya ng mga ito. Mabuti na lang, bago sumapit ang gabi, meron siyang nakilalang pamilya na nagpatuloy sa kanya. Mabait ang mga taong yon, kaya labis ding nag-alala itong si Binong para sa kalagayan ng mga ito. Sa isip-isip niya, kapag may makita siyang agabuga na umaaligid sa lugar, hindi na siya magdadalawang isip na lisanin ang bahay na yon. Mas mainam na siya na lamang ang magtiis kaysa makadamay pa. Pagsapit naman ng gabi, nang mapansin ng taong nagpatuloy sa kanya ang ginagawa niyang pagmamasid, agad naman siya nitong nilapitan para kausapin. Ani nito, mas mainam na magpahinga na siya para naman kahit papaano makabawi siya ng lakas. Dagdag pa nito na wala siyang aalalahanin sa lugar na yon dahil bukod sa marami sila roong kadugo, hindi rin ito basta-bastang napapasok ng mga tagalabas. Matapos naman yung marinig ni Binong, minabuti naman niyang sumunod. Alam niya kasing magpupumilit ito sa nais nitong mangyari, lalo pat malalim na rin ang gabi. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makapasok na siya sa silid na tinuluyan niya, maingat naman niyang isinarado ang pinto. Maya-maya pa, nagsimula na rin siyang maghanap ng masisilipan sa paligid upang magkaroon siya ng ideya sa mga nangyayari sa labas. Dahil sa nataon namang nakaharap ang silid na yon sa bundok na kanyang dinaanan, minabuti niyang ituon doon ang kanyang atensyon. May katob kasi siyang doon dadaan ng mga nilalang at hindi nga siya nagkamali. Pagpatak pa lang kasi ng 9:00, para ng mga langgam na nagsisibabaan ang mga agabuga. Lahat ng bahay na madaraanan nito, pilit nilang pinapasok para maghanap ng mga taong may mulat ng ikatlong mata. Dahil sa pangyayaring yon, di na siya nagdalawang isip pa na sirain ang bintana ng silid. Paglabas naman niya rito, mabilis niyang tinahak ang daan patungo sa masusukal na kakahuyan. Ayon sa kanya, na sa mga sandaling yon, alam niyang napasok ng mga ito ang bahay ng pamilyang tinuluyan niya. Malakas din ang kanyang kutob na meron yung doong nakuha dahil kahit malayo na siya, may narinig siyang sigaw na pamilyarang boses. Sa loob ng 5 taon, pagtakas at pagtatago lang ang kanyang ginawa. Sa sobrang layo na ng narating niya, wala na siyang ideya sa lugar na kanyang napuntahan. Gayunpaman sa kabila nito, di naman yung nagdulot ng pangamba para kay Binong. Wala naman kasi siyang ibang nais noon, kundi takasan lamang ang mga nilalang na gabi-gabing humahabol sa kanya. Alam niya, Pinuno, sa mga oras na yon pakiramdam niya, nabubuhay siya sa isang nakakapangilabot na bangungot. Saan man kasi siya pumunta at kahit anong gawin niya, patuloy pa rin siyang nasusundan ng mga nilalang. Hindi lang yon, kahit anong gawin niyang panliligaw sa mga ito, hindi niya yun kayang maisahan.
Dahil sa ganoong pangyayari, bawat baryong kanyang nararating, naghahanap siya ng albularyo at mga taong makakatulong sa kanyang problema. Halos magmakaawa na nga siya, mapagbigyan lang siya ng mga ito. Sa kakahanap ni Binong ng makakatulong, dito na nga niya nakilala ang ermetanyong nagngangalang Imyong. Ayon sa kanya, yung pagkikita nila literal na nagkataon. Sa kakahanap niya kasi ng lugar na mapupuntahan, napadpad siya sa isang liblib na gubat kung saan nakatira ang matanda. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman siya nitong pinalapit buhat sa mga nakita nitong marka sa kanyang katawan. Nang masipat naman ni Binong ang matanda, pinilit naman niyang iwasan ito pero kahit saang direksyon siya tumungo, nakikita niya ito. Maya-maya pa, unti-unti na ring umikot ang paningin niya hanggang sa nawala na siya ng malay. Dahil sa pangyayaring yan, ilang oras siyang nakatulog ng mahimbing hanggang sa madatnan niya ang kanyang sarili sa loob ng bahay ng ermetanyo. Pagupo naman niya sa higaan, nasipat niya itong nagluluto ng kakanin at nagpapatunaw ng kape. Oh, wag kang masyadong malikot dyan. Kumalma ka lang, kaibigan. Hindi ako kaaway. Nga pala, napansin ko ang mga marka sa katawan mo. Alam kong hindi biro ang iyong pinagdadaanan. Kaya hayaan mong tulungan kita. Kasabay ng pagwika nito, ay ang pag-abot naman ito sa kanya ng kape na may mga dahon sa gilid. Akmang tatanggalin na sana yun ni Binong pero inabisuhan siya ng matanda na kainin niya ito. Ani ng ermetanyo, makakatulong ang mga dahong yan para malunasan ang mga infeksyon niya sa paa. Dagdag pa nito na, malala na ang mga sugat sa katawan niya, kaya kung pababayaan niya pa ito, hindi malabong malagay sa alanganin ng kanyang buhay. Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, di naman siya nagdalawang isip na ilahad dito ang tungkol sa mga nilalang na humahabol sa kanya. Ang naisip kasi noon ni Binong, kapag hindi nito alam ang tungkol sa mga agabuga, wala siyang magagawa kundi talikuran nito. Bukod kasi sa ayaw niyang may madamay pa, nalulungkot din siya para sa mga taong namamatay para lamang siya ay makaligtas. Ngunit, nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, isinalaysay nito ng detalyado ang tungkol sa mga nilalang na yon. Ayon dito, matagal na niyang kalaban ang mga humahabol kay Binong. Yun din ang rason kung bakit sa kasalukuyan siya ng gubat nakatira. Natuklasan niya kasing takot ito sa isang uri ng makabuhay na may puting balat. Bihirang makita ang ganoong baging at pawang matatagpuan lamang ito sa mga parte ng gubat na hindi gaanong nasisinaga ng araw. Para naman mapatunayan ng ermetanyo ang mga sinasabi nito, niyaya siya nitong pumanhik sa unahang bahagi ng kubo pagkatapos nilang magmeryenda. Si Binong naman noon, kahit walang ideya, minabuti niyang sundin ng matanda. Akala niya may kung anong bagay lang itong ipapakita, pero pagdating nila sa likod ng kubo, tumambad sa kanya ang napakaraming baging na may matingkad na kulay. Sa ibaba ng mga puno kung saan yun nakapulupot, may dalawang nilalang na pawang kauri ng mga sumusunod sa kanya. Sa estado ng mga ito, parang dumaan yun sa matinding pahirap bago ito manghina ng husto. Maliban kasi sa hindi yun nakakatayo, marami na rin yung sugat sa katawan, tapos tapyas na rin ang kanilang mga tuka. Ayon sa matanda, may mabagsik na lason ang dulo ng tuka ng mga ito, kaya kinakailangan niya yung putulin kapag nakakadakip siya ng ganon. Dagdag pa nito na, sa oras na mahuli niya ang nilalang, mabilis ang panghihina nito dahil sa tindi ng lason na dulot ng puting makabuhay. Nabanggit din itong sa kabuuan, umabot na sa 50 agabuga ang kanyang napaslang. Lahat yun nakita niya sa sementeryo na naghahanap ng mga ligaw na kaluluwa. Mariin din itong inilahad sa kanya, na kaya dumami ng ganon ang mga nilalang na kanyang napatay
dahil sa pinamahalaan nito ng isang malakas na gabunan. Kalimitan ang turing nila sa mga ito ay pawang mga ligaw na nilalang lamang. Subalit sa sandaling mapamahalaan na iyon ng isang nilalang, magiging parang sigbin na ang mga ito. Kapag nangyari rin ang ganoong bagay, mas magiging mapanganib sila kumpara sa kahit na anong alaga ng isang gabunan. Pagkalahad naman dito ng matanda, bigla naman itong hinugot ang makapal na tela na isinabit nito sa gilid ng dingding ng kubo. Pagkababa naman ng telang yon, laking gulat na lamang ni Binong nang masipat niya ang isang lalaking nakapako sa kahoy na may pakorting krus ang disenyo. Maliban sa hubot-hubad ang lalaki, ubod na rin yun ng payat na parang hindi ito nakakain ng maayos. Sa estado rin ito, alam ni Binong na matagal na yung nakapako roon. Matapos naman yung maipakita sa kanya ng matanda, inilahad nito na yon ang gabunan na minsang namahala sa mga nilalang sa lugar nila. Marami itong albularyong napaslang, kaya nung mapagtanto niyang malaki na ang ginagawa nitong pinsala, doon na siya nakialam. Bagaman malakas ang nilalang na yon, masyado itong mangmang pagdating sa kanyang kalaban. Dahil dito, nagawang mapasuko ni Tandang Imyong ang gabunan na siya namang naging sanhi ng pagkatalo ng lahat ng alipores nito. Dagdag pa niya na, yon ang naging daan para manumbalik ang kapayapaan sa kanilang lugar. Subalit sa kabila ng kanilang pananahimik, alam ni Tandang Imyong na hindi roon nagtatapos ang lahat. Malawak ang sakop ng kapangyarihan ng mga agabuga, kaya darating at darating ang panahon na muli nitong mararating ang lugar nila. At ang hudyat sa panahong hinihintay niya ay ang pagdating ni Binong. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, di naman siya nag-alangan na ilahad sa ermitanyo ang tungkol sa kanyang mga naranasan. Nang malaman naman ito na may isang gabunang humahabol sa kanya, ora mismo itinigil nito ang pag-uusap nila. Sa halip na magsayang pa ng oras, napilitan na rin yung umakyat sa puno para kumuha ng mga baging. Sa maniwala kayo o hindi, pagputol ng matanda sa makabuhay na nakapulupot sa mga sanga, tumulo ang napakaraming dagta mula sa loob ng balat nito. Paglapat naman ng dagtang yon sa mga nilalang na nasa ilalim ng puno, pilit naman yung nagsipulasan kahit hinang-hina na. May iilang mga namatay sa hanay ng mga ito, pero may mangilan-ngilan din namang nabuhay. Matapos namang makuha ng ermitanyo ang kanyang mga kailangan, agad naman yung bumaba ng puno. Pag-abot naman ito sa kanya ng baging, inabisuhan na siya nitong bumalik na sa loob ng kubo. Bago rin nila iniwan ang mga nilalang na yan, nagawa pa nitong pasuin ng dagta ang gabunang nahuli nito. Hindi mawari ni Binong kung bakit yun ginawa ng matanda, pero base sa kanyang nakita, marahil ay gigil lang yun sa nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapasok na sila sa loob ng bahay, dito na nila sinimulan ang pagkuha ng dagta sa mga sobrang baging. Yung mga mahahaba namang makabuhay at pawang kakausbong pa lang, pinulupot nila sa latigo at mga tabak ng ermitanyo. Naglagay din sila nito sa bakod ng bahay, maging sa bukana ng gubat. Pagpatak naman ng gabi, para silang mga sundalong naghihintay ng kalaban. Upang mas makakilos sila ng husto at maging pabor sa kanila ang lugar, pinili nilang magbantay sa bukana ng gubat. Di hama kasi na mas masukal sa lugar na yon, kaya madali silang makakaatake at makakatago kung yon ay kinakailangan. Nang marinig naman niya ang plano ng matanda, hindi na siya tumutol pa. Alam niya kasing mas marami yung kaalaman pagdating sa pakikipaglaban sa mga ganoong uri ng nilalang. Pagtungtong naman ng 6:00, bitbit ang kanilang mga armas. Agad naman nilang binaybay ang daan patungong bukana. Bago rin sila umalis ng tahanan, siniguro nilang may sapat silang langis para sa mga dala nilang sulo.
Huwag mong kakalimutan, Binong. Bulag ang mga agabuga sa liwanag. Iwasan mong lumayo sa apoy at hanggat maaari manatili ka sa tabi ko. Malalagpasan din natin ito. Magtiwala ka lang. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng matanda, kahit papaano'y nabuhayan siya. Sa mga sandaling yon, tumaas ang kanyang pag-asa na mababago ang buhay niya pagkatapos nito. Habang binabagtas naman nila ang daan, nangako siyang hindi niya pababayaan ang matandang yon. Alam kasi nitong ito ang magiging susi niya upang makabalik sa buhay na minsang nawala sa kanya. Pagdating naman nila sa lugar, napansin naman niyang tahimik ang buong paligid. Mula sa kanilang kinaroroonan, kita rin nila ang malapit na baryo, maging ang iilang mga bundok na milya-milya ang layo. Dahil sa lawak ng kanilang natatanaw, hindi nila maipagkakailang madali nilang masisilayan ang kanilang mga kalaban. Kalahating oras pa ang dumaan. Dito na nga nasipat ng matanda ang isang malaking pangkat ng mga agabuga na mabilis na binabaybay ang kapatagan malapit sa baryo. Dahil dito inaasahan naman nilang tutungo yun sa gubat na kinaroroonan nila. Gawa ng alam nila na sinusundan nito ang mga marka na nasa katawan ni Binong. Matapos naman nilang masilayan ang mga nilalang na yan, dali-dali naman nilang inilatag ang mga patibong. Simple lang ang ginawa nilang taktika at yun ay maglagay ng mga dagta sa bawat sanga ng punong malapit sa kinaroroonan nila. Pinalaki na rin nila ang mga siganang sulo para bulagin ang mga nilalang na magtatangkang lumapit. Hindi naglaon. Pagpasok naman ng mga ito sa talahibang malapit sa gubat, halos hindi na gaanong nakakapagsalita itong si Binong. Yung kaba niya kasi pinuno, literal na bumalot sa kanyang buong katawan. Kahit nga paghinga, hirap na rin siya. Gusto na rin niya noong kumaripas ng takbo papalayo pero kapag naaalala niya ang mga sinabi ng ermitanyo, muli siyang nagkakaroon ng lakas ng loob para manatili. Maya-maya pa, dumating na nga ang sandaling hinihintay nila. Pagharap naman ng mga nilalang sa gubat, dito niya nakita ang kaibigan niya na pumatay kay Tandang Alfonso. Pagsilay naman niya rito, muling bumalik ang galit na matagal na niyang ibinaon sa limot. Ayon kay Binong, kakaiba na ang itsura ng taong yon. Bukod sa nangingitim na nitong balat, marami na rin ang nagbago sa kanyang muka. Dumoble rin ang laki nito na parabang wala na ito gaanong ginagawa sa buhay. Naunawaan naman yun ni Binong, gawa ng sa dami ng mga alipin nito, paniguradong yun na ang gagawa ng lahat ng trabaho. Dagdag pa niya na, sa tabi din ng taong yon, may mga nasipat siyang babae na pawang mga alipin nito. Nakakapanlumo man ang ganoong kaganapan, pinili niyang magpakatatag hanggang sa kalaunay narinig na nilang umatungal ang gabunan. Dahan-dahan na rin yung bumaba sa sinasakyan nitong karo at pagkatayo nito, agad nitong iniutos sa kanyang alipin na sumugod. Pagsilay naman ng ermitanyo sa mabilis na pagsalakay ng mga agabuga, dali-dali naman itong inilapat ang kamay niya sa mga damo habang nag-uusal. Matapos niya itong gawin, may mga umusling maliliit na kabute sa daanang tinatahak ng mga nilalang. Paglabas naman ito ng usok, bigla namang nalusaw ang mga paa ng nilalang. Paghandusay naman ito, dali-dali yung sinalubong ng matanda habang walang patid itong nilalatigo. Paglapat naman ng dulo ng latigo, walang nagawa ang mga ito kundi ang magsisisigaw buhat sa matinding sakit na kanilang naramdaman. Matapos naman yung gawin ng ermitanyo, tumayo ito sa harapan ng gabunan habang dahan-dahan yung itinuturo. Bakit mo ginagambala ang taong ito? Anong nagawa niyang kasalanan sa iyo? Nang marinig naman yon ng gabunan, bahagya naman itong tinitigan si Binong habang nakangisi.
Wala naman. Gusto ko lang gawing impyerno ang buhay niya. Nasisiyahan kasi ako kapag nakakakita ako ng mga ganoong tao. Huwag kang mag-alala, tanda. Isusunod din kita sa kanya. Magiging kagaya ka nung albularyong namatay para mabuhay siya. Matapos naman itong makapag-wika, muli itong nag-utos ng panibagong pangkat ng mga agabuga. Pagsugod naman ng mga nilalang na yan, halos manginig ang lupang kinatatayuan nila. Dahil dito, napilitan na ring bumalik sa looban ng gubat ang matanda para magtago. Pagpasok naman doon ng mga nilalang, hindi nila maipagkakaila ang panaka-naka nilang pagkabulag buhat sa liwanag ng malaking siga. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon sila Binong na sumugod ng hindi nasisilayan ng kanilang mga kalaban. Gamit ang kanyang karanasan at husay ng matanda, naging madali na lamang para sa kanila na pugutan ang mga nilalang. Sa loob lamang ng ilang minuto, sabay-sabay nila itong kinatay. Kahit may makapal na kabal ang mga nilalang na yan, nakakaya itong tunawin ng dagta ng puting makabuhay. Ayon sa ermitanyo, ang nagpapahirap lang naman kapag kalaban ng mga ito ay yung walang kamatayan nitong proteksyon. Subalit, kung bilis at likse ang pag-uusapan, hindi makakasabay ang mga nilalang na yon. Maliban kasi sa laki ng kanilang mga katawan, masyado ring mahirap sa kanila ang pagkilos dahil sa kanilang mga paa na animoy mga tuod. Kung hindi lang din dahil sa kanilang mga tuka, paniguradong hindi ito makakadakip ng kahit isang kaluluwa. Matapos naman nilang malipol ang mga agabuga na pumasok sa gubat, muli naman silang lumabas para magpakita sa gabunan. Habang pinagmamasdan naman nila ito, sinubukan naman ng matanda na asarin ng nilalang na yon. Nilait-lait niya ang lahing pinagmulan nito, kasabay ng pagdura niya sa mga napatay na nilalang. Dahil sa ginawa niya, nagdesisyon ng nilalang na yon na pumasok ng gubat ng sama-sama. Pagsilay naman ni Binong at ng ermitanyo sa gagawin ng nilalang na yon, dito na sila nagpasyang pumasok sa mas malalim na parte ng gubat. Bago rin nila nilisan ang kanilang kinaroroonan, siniguro muna nilang nakapatay ang mga sulo at sigang kanilang ikinalat. Pagdilim naman ng buong paligid, mabilis naman nilang tinahak ang daan hanggang sa kalaunay narating na nila ang isang tagong parte nito kung saan naroon ang kanilang mga armas. Pag-abot naman ng matanda kay Binong ng tabak, mariin naman siya nitong inabisuhan na huwag magpadalos-dalos sa kanyang mga gagawin. Tandaan mo, Binong, ipaparanas natin sa kanila ang kalbaryong pinagdaanan mo sa loob ng mahabang panahon. Ipangako mo sa aking huwag kang mamamatay hanggat hindi pa natutupad ang bagay na yon. Nang marinig naman niya ang matanda, tumangulang naman siya, bakas sa pagmumuka ang pangamba at matinding takot laban sa mga kalaban nila. Gayunpaman, sa kabila ng nararamdaman niya, desidido na siyang kaharapin ang hamon ng kanyang buhay. Sa mga sandali rin yan, wala na sa isip niya ang pagtalikod sa kanyang kasama, kagaya nung ginawa niya ng gera. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nga sila naghiwalay ng landas. Si Tandang Imyong, tinahak ang daan direkta sa kinaroroonan ng mga nilalang, habang siya naman maingat na pumanhik sa parte ng gubat kung saan walang mga agabuga. Bagaman marami ang mga kalaban nila, naniniwala siyang kaya niyang pumatay ng maraming individual. Ang pinagbasehan niya rito ay yung karanasan niya noong siya ay nasa militar pa. Ang ganoong karanasan ang mas nagtulak sa kanya na pumanhik sa pinakamadilim na parte ng gubat. Kalaunan, nang makarating na siya sa may bandang bukana, doon na niya nakita ang ermitanyo na walang patid na sinusugod ang mga kalaban nila. Sa hindi malamang dahilan,
Nagagawa nitong makaatake, gayon din ang paglahuin ang kanyang sarili. Dahil sa ganun nitong abilidad, nagdulot ito ng kaguluhan sa pangkat. Nang mapansin naman niyang hindi na organisado ang kilos ng grupo, doon na siya mabilis na lumapit sa likurang parte ng mga ito. Sa mga sandaling yon, isang tao lang ang gusto niyang malapitan at yun ay walang iba kundi ang gabunang sumira ng buhay niya. Sa isip-isip nga noon ni Binong, mataga niya lang to. Ayos na sa kanya kahit mamatay siya. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, dito na nga niya nakita ang kinaroroonan ng lalaki. Alam niyang abala yon sa paghahanap sa kanyang kasama, kaya naging madali na lamang para sa kanya ang makapanhik sa likurang bahagi ng grupo. Mula sa lugar na yan, mariin niyang pinakiramdaman ng nilalang hanggang sa dito na rin niya nasilayan kung papaano makipaglaban si Tandang Imyong. Ayon sa kanya, kapag sinusugod nito ang mga agabuga, bigla itong naglalaho sa sandaling makahawak yon sa katawan ng puno. Kasabay din ng paglaho ng matanda ay yung pagsimoy ng malakas na hangin, dahilan para pansamantalang maapektuhan ang pandama at paningin ng mga nilalang. Ang ganoong pamamaraan ng matanda ang siyang nagbigay ng matinding abala para sa grupo ng mga ito. Habang tumatagal din ang pananatili nila sa loob ng gubat, mas marami sa bilang ng mga nilalang ang nalalagas. Nang mapagtanto naman yun ng gabunan, nagdesisyon itong lumabas ng gubat. Ngunit pag-atras nila, napagtanto nitong nasa ilalim na sila ng bagat ng matanda. Kahit saang direksyon kasi ang kanilang tahakin, pakiramdam nito parang umiikot lang sila sa lugar. Nang mapagtanto naman ni Binong na medyo naguguluhan na ang gabunan, dito na siya dahan-dahang lumapit. Maya-maya pa, nang ilang metro na lamang ang pagitan nila, buong puwersa naman niya yung sinunggaban, sabay hawak sa buhok nito, habang buong lakas yung kinakaladkad papalayo sa kanyang mga kasamahan. Nang masipat naman ito ni Tandang Imyong, hindi na rin yun nagdalawang isip na tumulong. Gamit-gamit ang mutya nito, madali niyang natakasan ang mga natitirang pangkat ng agabuga. Nang makalayo na sila, pawang mga alulong na lamang ang kanilang narinig mula sa grupo ng mga nilalang. Inasahan din ng ermitanyo na hindi aalis ang mga ito sa gubat, dahilan para magdesisyon ito na balikan na lamang yon sa susunod na gabi. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong hinigpitan ng tali na nakapulupot sa katawan ng gabunan. Sa sobrang galit nila sa nilalang na yan, ni paggalaw ng daliri nito, hindi nila pinahintulutan. Ilang minuto pa ang lumipas, nang makabalik na sila sa bahay nito, agad naman nila yung pinagtulungang ipako sa krus na kanilang pinanday bago pa man dumating ang grupo. Paglapat naman ng pako sa mga buto nito sa braso, buong puwersa naman yung nagpumiglas, subalit hindi nito kinaya ang kanilang mga lakas. Nang mapagtanto naman yun ng gabunan, agad naman itong sinubukang magpalit anyo, subalit hindi niya yun nagawa. Dahil dito, pilit naman yung nagtanong sa matanda ukol sa ginawa nito. Nang marinig naman yun ni Tandang Imyong, ngumisilang naman yun habang tinuturo sa nilalang ang mga pangontrang nakabitay sa bubong ng kanyang bahay. Alam ko namang hindi ka matitinag sa mga bagay na yan. Pero hindi ka ba nagtataka kung bakit hindi ka pinahihintulutan ng iyong bertud na makapagpalit anyo? Isa lang ang rason dyan, at yun ay walang iba, kundi ang dagta ng makabuhay na pinainom ko sa iyo kanina habang ikay walang malay. Mananatili sa katawan mo ang sumpa, at habang buhay hindi ka na makakapagpalit sa totoo mong anyo. May mga sariling kaisipan ng mga bertud. Kapag naramdaman itong ikakawasak nila ang magiging kilos ng kanilang Panginoon, tsak na hindi nila ito susundin. Matapos naman yung mailahad ng matanda,
Tumingin ito sa kinaroroonan ng gabunang matagal na nitong ipinako. Pagsilay naman doon ng nilalang, halos hindi naman ito maipagkakaila ang takot at pagkasindak sa kanyang mga mata. Sa isang iglap, para itong maamong tupa na nagmamakaawa sa kanya. Paulit-ulit din itong pinagsisihan ang nagawa niyang kasalanan, pero hindi yun sapat para kaawaan at panigan ito ni Binong. Anya, kung hindi niya nakilala si Tandang Imyong, paniguradong papaslangin siya nito sa sandaling siya ay mahuli. Dagdag pa niya na, kagaya ng ginawa nito, hindi niya rin yun papakitaan ng awa. Kung gaano siya katagal na nagpalaboy-laboy sa gubat, ganon din katagal ang parusang makakamta nito sa kanila bago niya yun paslangin. Mariin din niyang inilahad na sa mga oras na yun wala na itong magagawa pa kundi paghandaan ng mga parusang mararanasan niya. Matapos naman niya yung mailahad, agad naman niyang tinulungan ng ermitanyo na ipako ito sa pundasyon ng kubo. Sinigurado rin nilang wala itong makukuhang bagay na pwede nitong magamit sa pagtakas. Matapos nun, dali-dali naman silang bumalik sa kinaroroonan ng mga agabuga para paslangin ang iilan sa mga itong medyo malapit na sa lugar kung saan nakatira ang matanda. Sa loob ng 1 linggo, wala silang ibang ginawa kundi paslangin ang mga ito. Yung iba namang hindi nila napatay, dinala ng ermitanyo sa kulungan nito. Ayon kay Binong, na sa kabuuan, inabot ng mahigit 60 agabuga ang nalipol nila sa gubat. Ang mga naikulong naman nila, umabot sa 17. Halos magkumpulan na ngayon sa likurang bahagi ng bahay ng ermitanyo, kaya napilitan silang pumatay ng 5 para maging maluwag ang kulungan ng mga nilalang. Nang mapagtanto naman ni Binong na tapos na ang labang kanyang kinakaharap, kahit papaano'y unti-unti na ring nalagay sa tahimik ang kanyang kaisipan. Gayunpaman sa kabila nito, hindi pa rin nawawala ang kanyang galit sa gabunan. Anya, sa bawat araw na nakikita niya ang demonyong yon, nakakapag-isip siya ng mga bagay na hindi maganda. Dagdag pa ni Binong na kung hindi dahil sa mga payo ng matanda, malamang sa malamang matagal niya na yung napatay. Dumaan pa ang mga buwan. Sandamukal na pag-aaral ang ginawa ng matanda sa mga agabuga. Base naman sa naging resulta ng mga pag-aaral nitong isinagawa, nalaman nilang mas masarap pala ang kaluluwa ng mga taong mulat na, ang diwang hiwaga at ikatlong mata. Dagdag pa ng matanda na, iisa lang din ang kaisipan ng mga nilalang na yan, kaya sa sandaling may namuno sa kanilang gabunan, lahat sila ay susunod. Nakumpirma niya ring kahalintulad yon ng mga sigbin, ngunit nasa mataas na antas lang. Dahil sa mga ganoong detalye, mas lalong lumawak ang kanilang kaalaman pagdating sa uri ng mga ito. Sa pagtagal pa ng kanilang pag-aaral, nalaman nilang mas makapangyarihan pa pala ang mga nilalang na yon kung may sapat na kaalaman ng mga gabunan na namamahala sa mga ito. Bukod kasi sa nagtatangan nyo ng samut-saring abilidad, nadiskubre din ng ermitanyo ang kakayahan nitong paglahuin ang kanilang mga wangis. Dumaan pa ang maraming taon. Nang nasa bingit na ng kamatayan ang gabunang nagpahirap sa kanya, hindi na siya nagdalawang isip na hugutin ang bertud nito. Inilagay yon ni Binong sa buhay na puso ng manok. Naisip niya kasi noon, may posibilidad na madaya ang bertud. At hindi nga siya nagkamali. Ang bertud ng gabunan na nakuha niya sa nilalang, naging parang agimat. 3 araw lang ang lumipas, tumigas ang puso ng manok kasabay ng bertud na yon. Dahil dito, alam niyang nagtagumpay siya sa naisip niyang paraan. Ikinagulat naman yon ng ermitanyo kung saan maging ito man, hindi makapaniwala sa mga nangyari. Dahil sa bertud na naging agimat, nagkaroon siya ng kakayahang kumontrol ng mga agabuga. Halos ilang taon din niyang pinag-aralan ang kakayahan ng bertud na yon
hanggang sa tuluyan na nga niya itong mapaghusayan. Naging maingat siya sa panunuklas dahil alam niyang kapangyarihan ng kaliwa ang kanyang sinasaliksik. Hindi naman noon nagpabaya sa kanya si Tandang Imyong, lalo pat alam nito na isa na namang bagong tuklas ang nagawa niyang yon. Hindi naglaon nang mapaghusayan na niya ang paggamit sa bertud sa kauna-unahang pagkakataon. Nakapagpaamo siya ng nilalang na minsang nagbigay ng matinding takot sa kanya. Matapos naman niya itong magawa, yun na rin ang naging hudyat nila para lumipat sa baryo. Sa loob sila noon ng sementeryo tumira para makakalap ng mas maraming nilalang na maaalipin niya. Sa kasagsagan ng pagpapalakas ni Binong, naging abala naman sa pananaliksik ng karunungan ng ermitanyo. Araw-araw, kung saan-saang lugar yon pumupunta para lamang makakalap ng libreta at iba pang mga mamahaling gamit. Hindi naman niya hinahayaang umalis siya ng mag-isa, lalo na kung hindi kasama ang kanyang mga alaga. Dahil sa kakayahan niyang yon, naging magkalaban ang mga agabuga at mga aswang. Gabi-gabi kasi, pinapaikot niya ang mga ito sa bayan, kalakip ng utos na paslangin ng lahat ng aswang na kanilang masisilayan. Upang may patunay naman ng mga ito sa kanilang mga napatay, obligado yung dalhin sa sementeryo ang bangkay para maipakita sa kanya. Dahil sa ganoong utos ni Binong, naging isa siyang malaking tinik sa lahat ng mga nilalang na dumadayo sa lugar na yon. Katunayan, makailang beses na silang sinalakay ng mga ito, pero walang kahit ni isa ang nagtagumpay. Sa sobrang dami kasi ng kaluluwang naroon sa pinagpugaran nila, dumoble ng dumoble ang bilang ng mga ito hanggang sa lumagpas na yon ng 100. Bagaman sobrang dami ng mga agabuga sa lugar nila, hindi naman naging mahirap ang pagkontrol sa mga ito. Katunayan, napapakinabangan pa nga niya ang mga nilalang na yon sa iba't ibang uri ng gawaing bahay. Dahil sa ganoong sitwasyon, naging madalang na ang pagbisita nila sa baryo. Akala nga ni Binong magpapatuloy na ang ganon, pero lumipas pa ang ilang buwan. Napansin niya ang pamumugaran ng pamilya ng mga gabunan sa sentro nito. Hindi naging madali para sa kanya na mapalayas ang mga nilalang na yan dahil sa nagagawa nitong matalo ang limitadong bilang ng kanyang mga alagang pinapadala. Akala ng mga ito, may laban sila kay Binong, kaya naging madalas ang ginawa nilang paghahamon. Kalaunan, nagdesisyon na rin ng mga ito na dumayo sa sementeryo kung saan sila nakatira. Gabi ng Biyernes nang sumalakay ang mga gabunan, kaya nang matunugan naman yun ni Binong, minabuti niyang maghintay sa labas kasama ang ermitanyo at ang iilan sa pinakamalakas niyang alaga. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman ng mga ito, tumambad sa kanila si Binong na nakaupo malapit sa maliit na kubo. Wala rin silang nakitang agabuga sa paligid, kaya inakala nilang ubos na ang mga alaga nito. Pagharap naman sa kanya ng gabunan, panay naman ang ginagawa nitong pagngisi na parang nanloloko. Si Binong naman noon na natili lang tahimik habang hinihintay ang mga sasabihin nito. Sa kanilang pag-uusap, purong pangiinsulto lang naman ang kanyang natanggap. Lahat yon pinalampas niya, pero nung inambahan na siya ng sapak ng nilalang, dito na niya hindi napigilang tumayo. Pagharap naman nilang dalawa, sa kumpas ng kanyang kamay, umahon mula sa mga nicho at ilalim ng lupa ang hindi mabilang na mga nilalang. Sa isang iglap, madaling nasukol ng mga ito ang pamilya ng gabunan. Pagsilay naman ng kanyang kaharap sa mga nangyari, bahagya naman itong napatras na siya namang ikinatuwa niya. Ilang alaga ko lang ang napatay ninyo. Inakala mo nang matatalo mo ako? Nakakatawa ka. Gabunan ka pero hindi ka marunong kumilala ng mas nakakataas sa'yo.
Huwag mo na subuking magmakaawa dahil huli na ang lahat para sa'yo. Pagkalahad naman ni Binong ng mga katagang yan, lahat ng mga agabugas sa paligid, walang patid na nagtulong-tulong para pabagsakin ang mga ito. Pagsilay naman doon ng mga gabunan, sinubukan naman nilang lumaban pero kalaunay natalo rin ang kanilang pangkat. Matapos namang mamatay ng mga ito, dali-dali yung dinala ng mga alaga niya sa mga nichong nagsisilbi na nilang tahanan. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, agad naman silang pumasok sa loob ng kubo na para bang walang nangyari. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy ang gawain ng mga nilalang. Sa bawat buwang namang dumaraan, marami sa lahi ng mga aswang ang pilit na nakikipagtuos sa kanila. Dahil dito kumalat na parang apoy ang kanyang pangalan. Nakilala na rin siya ng lahat ng lahi bilang mortal nilang kaaway. Gayunpaman, sa kabila ng hindi masukat na panganib, nanatiling kampante si Binong at ang ermitanyo. Alam kasi nilang hanggat nasa loob sila ng sementeryo, walang kahit na sino ang makakagalaw sa kanila. Para naman mapagbigyan ng mga aswang, gabi-gabi niyang ikinalat ang mga ito sa mga karatig bayan. Sa maniwala man kayo o hindi, gabi-gabing nakakauwi ang mga ito ng labi ng mga aswang. Hinayaan lang naman nila ang pangyayaring yon, lalo pat pabor yun para sa lahat. Kaso lang pinuno, sa katagalan hindi napansin ni Binong na naaabuso na pala niya ang bertud. Dahil dito dumating ang isang araw na siya na ang nilamon ng mga nilalang na kanyang pinagkakatiwalaan. Sa kasamaang palad, hindi siya nakaligtas sa ganoong insidente. Wala ring nagawa ang ermitanyo dahil sa dami ng mga ito. Nung mamatay siya, ipinasok siya ng mga agabuga sa isa sa mga nichong malapit sa entrada ng sementeryo. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na rin doong umalis ang matanda. Nagpagala-gala si ermitanyong Imyong sa mga karatig lugar hanggang sa may nakilala siyang pamilya ng magsasaka. Yon ang kumupkup sa kanya hanggang sa umabot na siya sa edad kung saan nakaratay na lamang siya sa banig. Hindi man naging maganda ang katapusan ng buhay ni Tandang Imyong, kahit papaano may naibahagi naman siya sa mga taong pinagkatiwalaan niya. Dahil na rin sa kanyang istorya, bago siya pumanaw, nalaman ng mga ito na si Binong pala ay minsang kinilala bilang isang Panginoong Gabunan ng mga agabuga. Okay. Shoutout muna tayo bago ako magbigay ng opinion sa kwento na to. Andito yung mga nag-comment sa pinned comment natin na sina Bel, Rania, Angel Pascual, Lobsky Balios, Heidi Moroto, John Bahe, June Colorado, Imelda Pascua, Rizal de Alfon, Jan Channel, Sham J, Anderson Bakugan, Raymart Mendoza, James Russell, Dexter Bulaan, Chrismar Basas, Alexander Calma, Tiara G, Janel Balasta, May Pinada, Ray Bandrea Villa, Shirley Carlio, Potra 426, Elizabeth, taga South Korea, Amay Kabilte, at kay Reyno Castrodes family. Yan, maraming salamat sa inyo. Kayo yung mga nag-comment dun sa pin comment natin, pero random ko pa rin pinipili. Okay, game. Dito tayo sa kwento ni Binong. Alam niyo, ngayon ko lang narinig tong agabuga. Alam ko rin, nakaramihan sa inyo, ngayon lang rin yan narinig. Kasi ngayon ko lang yan natalakay dito sa channel ko. Isipin niyo, no? 5 years na tayo, pero ngayon lang natin narinig yung ganitong klase ng nilalang. Na kapag nalalaman nila na meron kayong third eye,
isa kayo sa mga pangunahin nilang pagkain. Sobrang nakakatakot yung ganitong klase ng nilalang kasi hindi ka tatantanan yan eh. 'Di ba? Tas bukod pa ron, kaluluwa yung kinakain nila. Ang tanong ngayon, saan kaya napupunta yung mga kaluluwang kinakain nila? Pwedeng sila yung tagapaghatid sa purgatorio, 'di ba? Alam naman nating lahat na dun muna dumadaan bago tayo hatulan sa araw ng paghuhukom. 'Di ba? Pwedeng ganun eh. Or talagang kinakain nila tas rektang impyerno. Kasi mga nilalang to na nagmula sa kaliwa. 'Di ba nga yung kakayahang nakuha ni Binong, galing yun sa kaliwa. So, matik yan. Kaliwa talaga yung sinasamba na itong mga agabuga na to. Tapos pansin niyo sa dulo ng kwento, nung napag-aralan na ni Binong yung klase ng bertud, hindi niya alam na naaabuso na niya. Alam niyo, yan yung nakakatakot sa paggamit ng kaliwa eh. Kasi hindi mo alam na naaabuso mo na pala siya, pero tuloy-tuloy ka lang sa paggamit kasi nga na-e-enjoy mo siya. Andun papasok ngayon yung bulong ng demonyo. So ako, palagay ko, habang ine-enjoy ni Binong yung paggamit nga niya nung nagawa niyang agimat na mula sa gabunan ng mga agabuga, nalusutan siya ng demonyo. Siguro bulong ng bulong sa kanya na, sige, gamitin mo lang yan. Mapapalakas ka niyan, di ba? Ang lakas mo. Kaya mong pumatay ng marami. Sige, gamitin mo lang. Di niya alam, may limitasyon. Kasi nga gamit sa kaliwa yun eh. Hindi naman siya siguro mapagsabihan ng tumulong sa kanyang manggagamot. Kasi nga, siya yung nakadiscover nun. Siya yung nakagawa ng ganong agimat. So, para dito kay albularyo, labas siya dyan. Kung namang gawin mo, sige, enjoy mo yan hanggat hindi ka napipinsala. Ending, namatay siya. Alam nating lahat kung saan mapupunta kapag sobra mong sinamba yung gamit ng kaliwa. 'Di ba? So, nakita ko sa kwento na to, sobrang angas sana, pero sobrang nakakatakot din. Kasi hindi natin alam eh. Baka marami pang umiikot na agabuga ngayon dito sa paligid natin. 'Di ba? O baka nakikita na natin to, na-encounter na natin, pero hindi natin alam na ito yung tamang tawag. Pwedeng ganun, 'di ba? Lalo na sa mga kapatid nating may third eye dyan. Parang na-describe naman yata ni Binong kung ano itsura ng agabuga eh. O baka sakaling nakita nyo yan, lalo na yung may mga third eye nating subscribers, iwasan nyo. Delikado yung nilalang na yan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ito siya. Tapos ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda oh. Yan oh, di ba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus dun, tuwing mahal na araw, kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyong sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga Gumamela Celis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango.
Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo tong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.